Pagtuunan natin ang pansin itong ating unang labanan kung saan nakikita natin sa ating team standing sa heartbreaking loss para sa Red Bull nang talunin sila ng San Miguel Beermen last Saturday sa Urdaneta. Samantala, heartwarming naman para sa Air21 ang talunin nila ang defending champions na Barangay Ginebra. So contrasting results dun sa kanilang previous games. But right now, both of them are in the middle of our standings, ang Red Bull at ang Air21. Stuck sa gitna, kung makikita nyo, yan ang bottom part ng ating standings. Both of them trying to get out of the bottom of the standings at sumama naman dun sa top 2, which are the teams that have 3 wins. That's what they're trying to achieve in today's ballgame. Right, dagdag lang natin, ito yung labanan ng dalawang koponan na nag-ahari pagdating sa puntusan. Number 1 dyan ang Red Bull, number 2 naman, itong panig ng Air21 Express. At kung titingnan natin ang tail of the tape, ika nga, parang boxing ito. Makikita natin kung saan mga departamento nag-ahari itong panig ng Red Bull. Ito po yung tinatawag nating gyera sa opensa dahil sinisigurado natin to. This will be a shootout dito sa Cuneta, dito sa ating first game. Napakagandang battle sa Cuneta ng opensa of the Red Bull Barako team and of course the Air21 Express. As we look at the numbers, these two teams are number 1 and 2 when it comes to scoring. Makikita niyo yung points, 96.5 para sa Red Bull, 96.2 naman para sa Air21 Express. Napakaliit lang na diferensya niya na Benji. On the other hand, the best team in terms of 3-point field goal as well as field goal percentage, etong Red Bull team. On the other hand, in terms of fast break points, sila rin ang number 1. Pero makikita mo, Benji, na hindi nagkakalayo o hindi lang malayo ang hinahabol ng Air21 Express. Kasama po natin sa coverage dito si Dominic Goy, pero mamaya-maya puntahan na kaya natin si Dominic Goy dahil meron tayong report patungkol doon sa inaasahan nating banggaan ng mga malalaking mama na si Enrico Villanueva at si Mark Telan. Dominic? Thank you, Benji. Pag-usapan nga natin itong dalawang manlalarong ito they're both playing so well for their teams. Makikita natin dun sa ating video mamaya kung ano yung ginagawa nila para dun sa kanilang mga teams. Makikita natin itong si Enrico Villanueva, ang best player of the conference last conference. He is the leading scorer, rebounder, and shot blocker of his team. Kaya naman ang ganda nila rin. Kita mo naman ang kumpiyansa nitong si Enrico Villanueva. Pero puntahan rin naman natin para sa Air21 itong si Mark Telan, who's proving to be the best or most important big man para dito sa Air21 Express. He's also second in dun sa scoring, at ito namang stats nila, makikita mo 14 points for Enrico Villanueva, 8.8 rebounds and 1.2 blocks per game. Si Mark Telan naman 14 points almost also and about 10 rebounds, so almost a double-double average para dito kay Mark Telan. So kinausap ko siya actually before the game. Sinabi ko kay Mark, ano ba na ngayon makakalaban mo yung best player of the conference? Sabi niya he's very excited. Sabi niya excited siya sa larong ito dahil mas bata tong si Enrico, pero ang ganda ng linalaro. Sabi nga niya, ito ang mga pinaprepare mong mga games. So itong si Mark Telan very excited. Si Enrico naman, sabi rin niya, hindi sila nagkalaban nung college, pero madaming beses sila nagkalaban dito sa PBA. So he's also very excited for today's game. Benji? Alright, thank you very much, Dominic. It seems like the college wars all over again kahit hindi man nagkasabay-sabay itong mga players natin dito. Dahil kung titingnan natin, itong dalawang players na naman natin, included pa rin sa ating marquee matchup. Nandiyan of course ito si Larry Fonasher at ito si Renan Ritualo, Jason. Parang hindi tumitigil yung rivalry ng Ateneo at Lasal. Makikita mo, these two players can definitely shoot it from the outside. You're looking at Larry Fonasher, the best 3-point shooter that we have in the league right now. One of the major steals na nangyari dun sa nakaraang draft. Alright mga kaibigan, syempre patuloy pa rin natin pinag-uusapan ng mga players dito pa rin sa ating ball game na ito. Kung saan nakikita natin rito, shootout na malamang ito dito sa Cuneta with Renan Ritualo at itong si Larry Fonasher, Alam mo, ito si Renan Ritualo. He was the 2002 Rookie of the Year. And right now, ang leader natin sa Rookie of the Year race, ito namang si Larry Fonasher. So yung patuloy nga, ang girian Ateneo at Lasal. Kanina, Telan Villanueva. Ngayon naman, Fonasher, Ritualo. You look at the numbers, of course. Renan, he's the top scorer for their team with 20.2 points. But Larry, napakaganda pinapakita niya with 12 points per game. But look at the 3-point shooting. Ito, hindi na ito kapani-paniwala. 67% from 3-point range. He's shooting better from 3-point region than some players shoot from the free throw line. So, definitely, uulan na naman ng tres dito sa Cuneta. Kaya nga sinasabi natin, banggaan at tagyera ito ng opensa. Pag-usapan naman natin yung mga tiga Cavite dyan. Nako, yung mga ating mga PBA fans dyan sa Cavite, matutuwa kayo, lalo na yung mga tiga Tansa. Yung inyong mga idols, yung De Ocampo Brothers. Maganda ipinapakita nila so far dito sa ating All-Filipino Conference. Nansakay lang mula sa Tansa, diretso ka na dito, nasa Cuneta ka na. Kaya't napakalapit ito Cuneta dito sa Tansa Brothers. Of course, Ranidel, he had a beautiful showing in the last conference.
at nagpapatuloy na to dito sa ating All-Filipino. And of course, his brother, napakaganda rin ang showing. He's been a steady rock para dito sa Air21. Ayan po, nakikita ninyo in action itong De Ocampo brothers. Yan, si Ronnie Del magpapatuloy kaya yan dito sa kanilang pagsagupa laban rito sa Red Bull Barako. As we take a look at the numbers, parang kambal pa nga yung kanilang mga numero rito. No? Pinapakita talaga nila na magkapatid sila. Scoring pa lang, parehong-pareho. Walang lamangan, ating kapatid. Pero sa rebound, eto, mas mataas ng konti yung kay Ronnie Del. Pero napakaliit lang naman, 0.2 difference. So, both brothers really the anchor of the big man for the Air21 Express. Alright, bago po natin pasimulan itong ating laro na ito, babala lamang, huwag ninyong papanoorin itong ball game na ito na nag-iisa. Mas masaya kung marami kayong kasama. This is the PBA on ABC. Pagkatapos hatawin ng Air21 Express sa mga Gen Kings, makakasagupa naman nila ang Red Bull na bitbit ang talong tinamo sa kamay ng mga Beermen sa Urdaneta. Muling pangungunahan ni Rendon Ritualo ang Air21 kasama ang mga kasangga niyang De Ocampo Brothers, Mark Milan, Ronald Tubin at ang slam-dunking rookie na si KG Cañaleta. Ang tampalang Lordy Tugade at Enrico Villanueva naman ang tiyak na magbibitbit sa Red Bull upang makabalik sa naantalang winning track. Makakasama nila ang rookie na si Larry Bonasher at Cyrus Baguio. Makabalik na kaya ang Bull sa win column o express run ang ihatid ng Air21. Laban ang walang import. Pinoy sa Pinoy. Laban kung laban! Okay mga kaibigan, Red Bull at Air21 sa patuloy na aming paghahatid sa inyo ng ating Philippine Cup. At tinitingnan natin ngayon ang mga players na inaasahan natin. Ito yung mapapasigaw kayo kung meron tayong mga eksena na mapapasigaw kayo dahil sa tuwa o sa galit, di natin masabi, no? Depende na lang kung anong mga kinakapihan ninyo. Ito rin yung mga may aksyon na mapapaangat kayo sa inyong mga upuan. Nakita natin kanina, slam dunk champions, pag-usapan natin yan, Cyrus Baguio at etong si KG Cañaleta. Para sa akin, pang NBA yung mga dunk niya eh. So, ano lang, siguro kung matsambahan lang siguro, sana makatapat ko sa final. Excited na rin siyempre. Makakalabang ko yung mga nag-ano na dati, champion na dati, na first slam dunk. Tapos magpa-practice ako ng mga other dunk para sa competition. Ayan po, tingnan natin yung mga numero nito ng magkabilang kupuna na ito. Yung kanilang mga slam dunk kings, isa po reigning slam dunk champion at yung dati namang slam dunk champion, yung kanilang mga numero in double figures. Pagdating sa puntusan, ito si KG Cañaleta who has a nice shooting touch from the three-point area. And at most times, lagi pa niya nasasalba yung kanyang kopulan with his shooting from that area, Jason. Actually, the 40.7% na nakikita nyo dyan is not actually his field goal percentage, but rather his 3-point field goal percentage. Really expanding his game dahil alam naman natin, kayang-kaya niyang makadunk. Alam natin yun, nakikita na natin yun at nakita na natin yun dun sa huling All-Star. But of course, hindi lang puro dunking ang kailangan mo para mag-stay ka dito sa PBA. And that's why he has developed that 3-point shot. Alam mo, Benji, yung pinag-uusapan nila kanina, nagkakasagutan sila, yung up-and-coming All-Star dyan sa Cagayan de Oro City. Napakalapit na yan, end of April. Kaya yung mga kaibigan natin dyan, I'm sure, excited nila dahil magkakatapatan na ang huling tatlong slam dunking. You've seen the reigning slam dunking, itong si KG, nandyan din of course si Brandon Cablay who was the slam dunking 2 years ago, and of course Cyrus Baguio. Yan, April 27 to 29, it's a 3-day affair na mangyayari dyan sa Cagayan de Oro. And of course, as we take a look at the starters para rito sa ball game na ito na naman ang interest ko rito yung Red Bull. Sino ang kanilang starters? Alam mo yung starters nila, it's like an never-ending rotation. Yan ang tiwala ni Coach Yang Giao sa kanyang mga players.
Ayan, Celino Cruz, Cyrus Baguio, Enrico Villanueva, Larry Ponacion, Paulo Bugia magpapasimula. Arboleta Ritualo, yan si Deo Campo, Telan at Rani Del Deo Campo naman para sa panig ng Air21 Express sa pagsisimula ng ating aksyon. Isa po magandang hapon sa inyong lahat. Benji Santiago, kasama ko po si Jason Webb. As the tip-off has happened, ito na po ang simula ng ating first quarter of action. Itong Red Bull, kumbaga kinapos ito laban sa San Miguel Beermen doon sa Urdaneta. Labanan pa naman yan ng dalawang tigapangasinan, si Daniel Picoso at si Jordi Tomate. Ito na si Bartelan, rumalagasa pero malakas yung kanyang layup. Samantala ang Red Bull, also one thing we have taken note of dun sa ating mga pinakita numero kanina. Magaling din mag-execute kayo ng pass break. Itong Red Bull, sumasabay na ito sa takbuhan. Nakapuntos na rito si Laro Ponacion, 2-0 tayo ngayon. Inside, it's Yancy Del Campo for the first basket naman. Ito panig ng Air21 Express. Mabilis sa mga pangyayari agad, Jason. Well, we expected a high-scoring ball game. Quick 2 points for both sides. Sabi mo nga kanina, itong Red Bull, napakagaling sa fast break. Number 1 in the league when it comes to fast break. Talagang itong team na to, you might stay still on a high because of yung championship na nakuha nila nung huling conference, and that will help you definitely in the next one, this conference right now. Alam mo, ito yung dalawang koponan naman natapos yung ating nakaraang Fiesta Conference, nakatipid ito. Isa nag-champion, isa third place. And the only 2 teams that actually ended that year on a winning note. Oo. In the meantime, itong offense ng Red Bull as Larry Ponacion takes a 1-1, hindi pumasok. 2-all sa ating scoreboard. Winnie Arboleda quickly to Rani Del Deo Campo. Just seen itong pag-execute ng break ng Air21. Number 3 naman sila in that department. Saksalukuyan dito sa ating conference nito. So labang sila ngayon, 4-2. At Celino Cruz laban kay Winnie Arboleda. Ponacion at Ritualo, tapatang kaagad ha. From the outside, nothing there para kay Celino Cruz. And Renan Ritualo, nabuhat ang ngayon ng balita rito kay Renan Ritualo. He was not 100% pero siya nagpahirap sa Barangay Ginebra Kamakailan. That was last Friday's game. At ito 100% na rin sa Renan Ritualo. What about Larry Ponacion? Challenged by Winnie Arboleda. At parang sinasabi ni Winnie Arboleda, nasa na yung mga kampi ko, wala akong help defense dito. And of course, when you drive against Winnie Arboleda, definitely no easy layup. Hindi niya pinagbigyan doon si Larry, even though one-on-one na sila doon sa fast break. And he will commit a personal foul. Tira ng free throws itong si Larry Ponacion, mga kaibigan. Number 1 sa ating race for Rookie of the Year. Si Larry Ponacion, a price hatch sa draft nitong Red Bull. He makes it 2 for 2. Top last score natin at 4-all. Let's turn over right now to Dominic Uy. Dominic? Oh, Benji, pinag-usapan niyo si Larry Ponacion. And you know, I was talking to him before the game at sinabi ko, alam mo, yung coming of age niya dito sa PBA was so quick. One conference, he made his mark agad. At sinabi ko, tinanong ko sa kanya, ano bang ginawa sa'yo ni Coach Yenggeo? Sabi niya, yung most memorable moment daw niya. Because when he started dito sa Red Bull, mahihain pa daw siya tumira. At actually, napagsabihan siya ni Coach Yeng. Sinabi niya, don't ever hesitate at sa open shot, tira mo kagad. At ever since then, yun daw nagbuo ng kanyang kumpiyansa. Alright. Ganda yung naibalita mong yan para sa ating mga fans. Especially para sa mga sumusubaybay dito sa karir ni Larry Ponacion. Samantala, kanina nakita natin TM Press galing naman kay Rani Del Deo Campo. Hatid sa inyo ng bagong TM Power to the People. It's 7-4 right now for Air21 Express. At si Enrico Villanueva, bola nasugod sa likuran. Kumatakbo rin naman ang Air21. Rani Del Deo Campo, patungo sa kabila ang bola. Ibabalik kay Rani Del Deo Campo. Ilalabas naman kay Renan Ritualo. Yes! TM Press. Hatid sa inyo ng bagong TM Power to the People. Air21 starting out very strong, already 10 points with just over 3 minutes gone by dito sa ating first quarter. Siguro nagtataka sa Renan Ritualo. Hindi ako ang number 1 when it comes to 3-point shooting. Pakita ka dito sa laro na yun. Larry Ponacion trying to set up ito si Paulo Bugia, but open is Celino Cruz. It's a long 2 lamang para kay Celino Cruz. 4-point lead para sa Air21, 10-6.
Inside, it's Yancy de Ocampo working his way. Active din sa ilalim. Ito si Mark Telan, pero matatawagin siya na 3-second violation. That was the call made by referee Mario Montiel. Lamang sila ng 4 sa kasalukuyan dito sa ating first quarter sa Enrico Villanueva. Ano bang klaseng tira yun? Medyo off-balanced. But he's up against the big guys. Itong Air21. Dalawa na naman itong kalamangan ng Express. Kailangan cross-court to Rendon Ritualo. Rendon Ritualo naghanap ng espasyo para makatira. He was able to take the shot. Pero may foul na may tatawag laban sa Red Bull. Si Enrico Villanueva. Ayaw humiwalay. Pero ang sinasabi rito ni Enrico Villanueva at si Coach Ian Guiao ay sumisipa sa ere. Kaya pag sa mga players na gano'n no? Pagka bumubuelo, kumukuha ng buelo, napapaangat either yung kaliwa o yung kanang paa. Alam mo, Benji, that usually happens when you're fading away. Ang nangyari dito kay Renren, he had to fade away kasi si Enrico was out to bother his shot. When you're trying to get more power from your legs, napapasipa ka. And, you know, we've seen a couple of times, natatawag rin yan sa offensive player, but this time around, it was Enrico that was called for the foul. He's still not happy with that call. Nakasimangot pa rin si Enrico Villanueva, pero ito naman si Rendon Ritualo ay natutuwa at 2 free throws ang kanya ipinasok rito. Patuloy ang kanilang kalamangan. It's 12-8 for Air21 with 7 minutes and 40. Sa ating unang yugto pa lamang nitong ball game na ito, Celino Cruz going to Paulo Bugia. Bugia, baseline jumper, short. Arboleda usually starter talaga ito para kay Coach Potter Rasol. Rana Del Deo Campo to big brother Yancy. Yancy, three-hit hook shot. Mawa, pumasok. 4 na puntos para kay Yancy Deo Campo. Angat sa 6 mga lamangan ng Air21. Si Larry Fonasher to Paulo Bugia. Got a short jumper there. Pero Enrico Villanueva was able to save it at restore. With a reverse, ito si Paulo Bugia para sa Red Bull. Until that time, Benji, it's been the big men of Air21 na nanunguna dito sa larong ito. But that time around, itong si Enrico finally getting an offensive rebound as we see ito Cyrus Baguio come up with a steal. Cyrus Baguio going to Larry Fonasher. Si Celino Cruz. Mas malapit nga naman si Celino Cruz. 4 na puntos para kay Celino Cruz. Beautiful ball movement on the part of Red Bull. Everyone willing to share the ball. Alam mo, when you win and you're on a winning note, usually yan ang nangyayari. Everyone is willing to share the basketball. Samantala, after that basket naman, by infraction, and it's, I believe it's a foul na may tatawag laban rito kay Celino Cruz. Ball stays para sa Air21 Express. Leading by 2 points only, 14-12. And then Ritualo at tira, sablay. Celino Cruz quickly to Cyrus Baguio. On the run, Cyrus Baguio. Bumalita, iwasan yung bantay for a basket. So pagla tayo, 14 all. Alam mo, Benji, right now there's gonna be cross mismatches on one side dito sa Air21. Napakalaki ni Mark Telan para bantayan ni Cyrus Baguio. Pag dating naman sa kabila, napakabilis naman ni Cyrus Baguio para bantayan ni Mark Telan. Si Mark Telan sumablay doon sa kanyang tira. Taktuan na naman para sa Red Bull. Cyrus Baguio goes for the hook. Wala. Pero Larry ko na siya for the offensive rebound. At sabi ni Celino Cruz, set up natin mabuti itong ating half-court offense. Enrico Villanueva, nahihirapan siya rito. Nasusubutan siya parati sa likuran. Dito si Yancy Leo Campo. What a pass! To the cutting Winnie Arboleda. Pinadaan pa yun doon sa tenga nung Red Bull defender. Nice pass coming from Renren. Hangin na lang, hinarinig. Aling dumaan na yun, bola. At na-score na naman ang panig ng Air21 to lead by 2 points, 16-14. Muntik na may agaw si Rendon Ritualo rito. Mabilis sa mga pangyayari, mga kaibigan. Nasa first quarter tayo. Konting bilis na lang ito. Parang tennis na ito. At makikita natin kung bakit. Takbuhan, mga kaibigan. Red Bull number 1 in fast break. Cyrus Baguio the finishing end. Air21 leading by 2 points. The answer to their own fast break. 1, 2, 3.
Di pa natin ma-congratulate kung sino. Dahil nasa first quarter pa lamang tayo dito sa ating ball game ito. 16-14 para sa Air 21 field goals natin. 6 of 11 ng Air 21, 6 of 16 naman ng Red Bull. A lot of attempts para sa Red Bull pero not enough makes. Less than 50% from the field. Samantala, stepping at the end line. Nananatili ang possession para sa panig ng Air 21. As we see, ito nga si Mick Pinisi ngayon. Mga kaibigan is on the floor right now para sa Red Bull. But Mick Pinisi coming in for Enrico Villanueva who already has 2 turnovers, 2 tapik galing kay Yancy De Ocampo kaya pinagpahinga muna ito. Saka napapansin din siguro ni Coach Engyo. Ang lalaki. Walo pa bandang tira. Pumasok. 18-14 para sa Air 21. Pinisi umasinta ng 3 pero sumablay. Malamig na pagpasok dito sa Mick Pinisi dito sa ball game na ito. Si Mike Telan, the running jumper off the glass. Nope. And Red Bull once again on the attack. Cyrus Baguio na bitiwan ng bola. He was trying to recover it. Yung bola lumusot ko sa pagitan ng hita nito si Yancy. Susunod din sana nito si Cyrus Baguio. Red Bull, Larry Ferrachel. Outside shot is an air ball para kay Cyrus Baguio. Lamang ng apat ng Air 21 Express and Winnie Arboleda is up against Celino Cruz. Open is Mark Telan off the glass. Another miss para rito kay Mark Telan. Already a number of attempts para kay Mark pero still scoreless dito sa ating laro. Paolo Bugia to Mick Pinisi inside. First 2 points in the ball game para kay Mick Pinisi. 18-16 still in favor of Air 21 Express. Mark Telan, susubok na naman. This time it goes in para kay Mark Telan. But you know, that's the advantage that we were talking about. Ngayon naman, ang naipit sa kanya, itong si Larry Fonasher. Mark easily has about a 6-inch advantage in terms of height. And he should be able to post him up. Ito rin sa mga players na mabilis na kapag-adjust sa kanyang bagong team, sa bagong sistema na i-introduce sa kanya ni Coach Bobo Rasol. Dati manlalaro ng Talk and Text Tone Pals, si Mark Telan. Samantala, foul. Marami na yung kampo nakakailing pa. Well, speaking of Mark Telan and yung pag-easily adapt niya dito sa sistema ng Air 21. I remember when Mark came from Tanduay, lumipat sa Shell, napakaganda ng pinakita niya kaagad. From Shell, lumipat siya ng Talk and Text, maganda rin kaagad ang pinakita niya. So he easily adapts to the system. Now, ang tanong ngayon is, how long will he be able to play well for the team? So far, so good para kay Mark Telan. So, paupuin muna siya ni Coach Bobo Rasol. So take a look at Celino Cruz. Upo rin para sa panig naman ng Red Bull. Paolo Bugia. So far, 3 points here in the first quarter. And look at Perpex Robinson. Kapapasok pa lamang kumuha ng rebound para sa Red Bull. Jonas Shell talking to his teammates. Ball in the hands of Mick Pinisi on the drive. Bothered there. Robertson and PG Candeleta. Pero ito si Perpex Robinson. Ano pa talaga kataas na tumalon nito si Perpex Robinson? Nakakakuha ng mga rebounds. Tanungin nga natin si Dominic. Benji, pinag-usapan niyo kanina si Mark Telan. Nagkwento nga siya, sinabi niya the first day actually in practice nung paglipat niya from Talk and Text to Air 21, sinalubong agad siya ni team owner Mr. Bert Lina at sinabi niya matagal ka na namin inaantay kaya naman he feels really at home with this Air 21 ball club. Alright mga kaibigan, mag-iintay lang muna tayo ng sandali rito dahil may tayong time out Air 21 leading by a hairline 2019 laban sa Red Bull. Mamaya po yan sa ating second game. In the meantime, ang concentration natin nandito sa ating first game kung saan Air 21 leads by a solitary point 2019. But sa Red Bulls basketball, Cyrus Baguio aangat laban kay Renan Ritualo. Wala na naman tinamaan dun. Hangin lang. At makikita na si Rangel De Ocampo nagbaba ng bola. Patrick Franz in the ball game right now para sa Air 21. Ranidel.
Laban kay Rich Alvarez in the ballgame para sa Red Bull. Randy Del Deo Capo. Patakmati ka nga. 7 points para kay Randy Del. You know, actually, he was using a lot of his strength to overpower itong si Rich Alvarez. Eventually, getting close enough to get that jump hook in. Opex Robinson signals the play para sa kanilang half-court offense here, but they have 7 seconds to execute here. Rich Alvarez, back to Opex Robinson, no choice but to put up a shot sa mablay. Habol sa loose ball, itong si Larry Monasher, pero natapik ni Randy Del Deo Capo, although nandun si Cyrus Baguio. Somehow to save the situation, eto na. At papasok si Cyrus Baguio. That time around, ito si Cyrus. Kanina pa ako hindi makashoot sa labas. I'm gonna take it closer and I'm gonna get a foul. Kaya nandito siya for a 3-point opportunity. What a play there para sa Red Bull. Muntik na mawala yung bola, pero nandun si Cyrus Baguio. Then season opening, may butas sa depensa ng Air21. And he capitalizes. Kinumpleto pa yung 3-point play. At tabla tayo sa ating scoreboard, 22 all. Omer Zip. Sa 8-21, ito na yun. Si KG Candeleta is not taking the shot yet, pero ito, may foul na may itatawag laban sa Red Bull. Si Rich Alvarez sa matatawagan. That's his first. Kapalitan tayo rito. Veterano ng Red Bull, si Lord Iturano, si Juki Valenzuela. Coming off the bench. And you look at Red Bull already with an entire second unit on the floor, pero malakas pa rin ang lineup nilang makikita mo dyan. It's Air 21. Retuano, layo nun, pero no problema. Ientras sa pagsanyo ng bagong PM. Power to the people, the second para kay Retuano dito sa ating first quarter. Red Bull, Rich Alvarez, Junti Valenzuela, trying to find the open man. Rich Alvarez, this one is short. KG Candeleta for the rebound. 25-22 para sa Air 21 and Rendo Retualo. Madigit na yung pagbabantay sa kanya na ginagawa ni Junti Valenzuela. Omer C, itulad ng konti laban kay Mick Pinisi. Dito masok yung jump hook. Alvarez on his way to the basket. Gets it away. But you can't allow Rich Alvarez to get the full steam going into the basket. Napakataas niyan tumalon and he definitely can finish around the basket. And he enters the scoring column with his first 2 points of the ball game. 25-24 right now para sa Air 21. Randy Del Deo Capo. Nakagawa ni Lord dito dati. Opex Robinson. Point guard laban sa isang point guard. And a foul will be committed here by Patrick Fran. Because ito si Opex Robinson, he has developed his own kind of speed. Talagang maakma rin sa gusto mga game nangyari kay Coach Shengiao sa Red Bull. Ang Air 21 ay may 4 na team fouls, may 3 naman ang Red Bull. Pinisi. Ito naman si Opex Robinson. Wala! Shot! Iba yung pinapakita ngayong hapon, ito si Opex Robinson. Omer C. Oy! Papasok! Mga magical shots ang mga nakikita natin dito. First quarter pa lamang tayo. Alam mo, mukhang marami nagsimba kanina sa Baclaran as we are seeing some miracle shots dito sa Cuneta. Eto, Hail Mary, full of grace. Talaga bumabagsak ang mga grasya. Actually, para rito sa magkabilang koponan, although hindi nga lang nakompleto ni Homer sa 3-point play para sa Air 21. But they lead 27-26. Segundo na lamang dito sa ating first quarter. Red Bull goes for the last shot. Naku, dribbling violation na may tatawag laban dito kay Opex Robinson. And with 1 second sa ating orasan, sino tatanggap itong inbound na ito? Makukuha ni Mick Pinisi at matatapos na tayo dito sa unang yugto pa lamang. Napakabilis na mga pangyayari, napakabilis na action na nakita natin rito. Randy Del Deo Capo, ito yung kanyang average na 11. Mukhang mamaliin lang niya para sa gabing ito. 7 points already here in the first period.
And he's taking care of business here para sa Air21 Express. Even against some tough defense ng Red Bull, they lead by a hairline 27-26. Score update, sir. Andog sa inyo ng Gold Eagle Beer, sir. Pang-kondisyon sa may ambisyon. Hi, ako po si Bo Perasol ng Air21 Express, and ang favorite dessert ko po ay yung mga cakes basta matamis, paborito ko yon. Ang favorite pet ko naman ay isang Rottweiler, ang pangalan niya si Rookie. Unang-una kong concert na napanood, side A. So tuwang-tuwa ako, meron palang ganitong mga kagagaling kumanta. This is Bo Perasol of Air21 Express, PBA, Pinoy sa Pinoy, laban kung laban. Alright, it's like getting to know your coaches. Dito po sa inyong PBA, second quarter already underway. Ronald Tubig. Pinalam lang niya na nasa loob na siya, pero ito sumukla yung kanyang tira dito sa second quarter. At ang bola lilipat para sa panig ditong Red Bull, who's trailing by 1 point. Then Chalores coming off the bench para sa Red Bull. Very patient offense here para sa Red Bull. Shot clock winding down, 5 seconds. Lordi Tungade goes strong to the basket at may foul. May napasabit siya ron. Si KG Cañaleta matatawagan. Kanyang unang personal foul. Sisi ito si Lordi Tungade. Dito siya nag-start para rito sa Red Bull. Alam naman natin ito. Inaasahan ni Coach yung na iinit. Baka malamig pa rin ang pakiramdam. Ito si Lordi Tungade. Si misses his first free throw. Speaking of misses, ito Benji, itong Red Bull still scoreless from 3-point region. On the other hand, Air21, tatlo na ang nagawa nila sa 3-point region. Hindi one of the reasons kung bakit lamang itong Air21 pag tapos natin ang first quarter. Ano tabla tayo ngayon at 47-0. Red Chalores saving the ball from going out. Red Bull on the attack here. Pero sabi ni Topix Robinson, ayos natin. Junti Valenzuela can't penetrate. Mas malaki na nakabantay sa kanya si KG Cañaleta. And once again, ikot ang bola rito. Lots of touches for Red Bull. 5 seconds on the shot clock with Chalores. Releases from 3. Hindi pumasok. Tubig with a long pass to Mark Telan. Telan, save. Nakuha naman ni Ronald Tubig. May problema, titira ka ba? Nakaharap si Pinisi. Nako, masyado malakas na pasa intended for KG Cañaleta. Turnover against Air21. That whole possession para sa Air21 is a possession of almost turnovers that ended with a real one. Muntik nang mawala ang bola kay Mark Telan. Muntik nang mawala kay Ronald Tubig, but eventually, pinapun rin ni Ronald Tubig yung bola. Tugade, lalapit, pipihin, titira, pakalikod. Naku, di pumasok. That's KG Cañaleta. Ito fronted by two red shirts and a steal here. Red Bull, quick hands. Topix Robinson going to Junti Valenzuela. And it goes in. Turnovers converted by Red Bull into points. Pangatlong turnover na ng Air21. Yung last turnover giving Red Bull the lead 29-27. Same pace, same energy nakikita natin from both teams here. Over set. Klaseng tira yun. At another turnover against Air21. Lose more on the way ng bawat dito. Si Mark Telan na matatawagan with a foul. In the meantime, mga kaibigan, 9 minutes and 52 dito sa ating second quarter. Kung saan si Leonard Nitualo ay babalik para sa Air21. Papalitan si KG Cañaleta. Ito po ang ating score, 29-27. This time, Red Bull with the lead. At yan po mga numero dito sa ball game na ito so far para kay Cyrus Baguio, 5 points and 2 rebounds. Ganyan po ang Baguio pagka humahagupit, lalo na sa depensa ng or laban dito sa Air21.
Lamang po, Red Bull 29-27. Turnover story natin. Dumarami na ito sa Air21. Pagdating ng Air 21, siyam compared to Red Bulls 3. Actually, yung tatlo na yan ng Air 21 came here in the second quarter. Samantala, Juti Valenzuela, wala yung kanyang tiro dito at ang Air 21. They try to lessen their turnovers. Winnie Arboleda spots from long distance. Ayaw. Loose ball foul. May tatawag laban sa Red Bull. Si Lordy Tugade matatawagan with that loose ball foul against the first. Against Lordy. Inside pass, Rendon Ritualo. Back to Winnie Arboleda. Ang pagkantay ni Purpose ko Rendon Ritualo. Winnie Arboleda recovers the loose ball here. Goes to Mark Milan. Ito Romaragasa. Moving inside to Yancy De Ocampo. 6 points in the game para kay Yancy De Ocampo and a nice setup job galing kay Ronald Tubit. 29-all. Lordy Tugade. 8 seconds of shot clock. Teka muna. Sa pool, si Winnie Arboleda. He's not called the hitman for nothing. And he's also not called the snatcher for nothing. Pareho sila nagpakita ng gilas nila nun. Pero lamang ito si Juti na konti. Talagang bola para sa panig ng Air 21. Tabla po yung score natin. 29-all. Rendon Ritualo. Ito si Luzon Pagsuti niya. Topex Robinson. Sablay yung tira. Topex Robinson on the run. Nandun sa harapan niya. Si Winnie Arboleda. Topex Robinson. Ay, sino pa nga sa harapan niya? Sinasagasaan niya ito. Goes for the basket. Pasok. Tamang ng Red Bull muli. 31-29. Arboleda. Si Topex. Parang gusto pantayan lahat eh. Kanina si Rendon. Eh, si Winnie. Rendon Ritualo, this time against Juti Valenzuela. The shot was there. Bagsak si Rendon. No more. Tuloy ang aksyon. Benici. Going to Lodi. Back to Benici. Yes! Tiapres. Ito yung power to the people. Second quarter being good para dito sa Red Bull. 2 points pa lang ang nagagawa nitong Air 21. But Red Bull another steal. Sablay yung tira. Dito yung Tex Robinson. Tira ba uli? Ito, kumakat na si Richard West. Ando si Mark Pilar to the home defense. Wala nangyari sa opensa. Dito ang Red Bull in Air 21. Tubit, nice crossover. Hand off. Yancy De Ocampo. Oh, yes! Sabi basket para kay Yancy De Ocampo. Another assist galing naman kay Ronald Tubit. Same combination, Tubit to Yancy. Yancy, the only player to score para sa Air 21 dito sa second quarter. 34-31. Red Bull by 3. Over 7 minutes dito sa ating first half. Shot clock, bumababa para sa Red Bull. Valenzuela going for the shot. The 3-point area ba yun? Tinaw siya ni Winnie Arboleda. Yes, it's from 3-point area. Everything ng free throws para dito kay Juti Valenzuela. Pangatlong personal foul na nito si Winnie Arboleda. So ito, tatlong free throws para kay Juti Valenzuela. 80% free throw shooter, Juti Valenzuela. .703 remaining dito sa ating first half of action. Red Bull looking like they're going to set up for a press. As ito si Topex lumapit na dito sa free throw shooter. First 3 free throws para kay Juti. You might say a poor foul para kay Winnie. Not only did he get his third personal foul, he fouled a jump shooter. Shooting from 3-point pa. Si Topex nilabas muna ni Coach Yang Giao. Ibinalik ito sa Celino Cruz. And that's the output so far. Ito si Juti Valenzuela. And he makes all the 3 free throws awarded him. Red Bull leading by 6, 37-31. Air 21 easily breaking that press. And Ritualo baseline jumper is in. 12 points in the ball game para kay Rendon Ritualo. So nakapalagang 100% na ito si Rendon.
Dati may iniinda pa siya itong game last Friday laban sa Barangay Ginebra. Valenzuela over to Pinisi. Nope. Red Bull pa rin. Good Lord dito gado. Ayaw. Red Bull pa rin. Subok na subok. 3-point shots yun ha. Wala nangyari. Tubit naman kayo. Panggaan sila. Ni Juti Valenzuela. And an offensive foul. Dahil katawag laban dito kay Ronald Tubit. Kaya kaya naman dito na nakikita. Siyasig yung kampo. Wala rin sa ilalim eh. Nobody to pass to. Force the situation. At ibabalik ang possession para sa panig ng Red Bull. Coach Bo Perasol ng Air21. Naghahabol sila. 4 na kalamangan ng Red Bull. At nakapakit uli ang Red Bull. Ugane can't put up the shot here. Celino Cruz. Pinisi. Agawan. Renan Ritualo. This will be an easy 2 para kay Renan Ritualo. With 14 points in the ball game. Good anticipation done by Rendren, getting the ball from Nick Benisi on that switch. So 37-35, still a close ball game. Starting first half. Sa labanan ng Air21 at Red Bull. Cyrus Baguio with a handoff outside. Ito rin po Rich Alvarez. Rich Alvarez with 4 points in the game. Apat na naman ang kalamangan itong panig ng Red Bull. Yan si Bill Campo. Laban kay Nick Pinisi. Cross court. Winnie Arboleda. Inside. It's Mark Melan. Extra basket. Only 4 points para kay Mark Melan. Nag-i-struggle siya in the first quarter. It's Red Bull 39-37 para sa Air21. Lordy Togabe picking up 2 defenders. Pinisi, 5-second shot clock here. Celino Cruz. Power to the people. Excellent ball movement on the part of Red Bull. Almost everyone getting a touch of that basketball and getting the best available shot before the shot clock expires. Halo, baseline, ayaw. Ito ngayon si Mark Telan. Ayaw pa rin with that jump hook. 2 chances para sa Air21. Foiled by the defense of Red Bull. 5 na kalamangan ng Red Bull. May agaw sa Ronald Tubit. And a preempted foul given up here by Air21. Si Nick Pinisi matatawagan with that personal foul. Only the first. Pero 3 team fouls laban dito sa Red Bull. Number of fouls in the planning ng Air21. 42-37 para sa Red Bull. Ulipo, Benji Santiago, kasama ko po si Jason Red, halftime. Stephanie Cueva, makakasama naman ninyo. Renan Ritualo, averaging 20.2 points. It's in double figures here in the first half of action. And there's the dad. Rani Del Beo Campo. Inside of Mark Melan. Ang sinasabi ko sa Red Bull. At tataas nyo palang tumalon. 42-39. Red Bull, the way they have been executing their half court, very patient sa kanilang offense here. Pero si Rich Alvarez, ito, hindi na hihintay makaangat pa. Foul ang ibibigay sa kanya ng Air21. Kanina nakita natin, nakangiti to si Winnie Arboleda, pero ngayon mukhang hindi na siya ngingiti dahil pang-4 na foul na yan ni Winnie Arboleda. Very early to pick up his 4th personal foul. As we very well know, ito si Winnie, very important cog dito para sa Air21. The foul na yan, magbibigay pa ng opportunity para sa Red Bull to score dahil si Rich Alvarez is at the free throw line. In the meantime, tignan muli natin itong opensa ng Red Bull. Galing naman ito kay Celino Cruz. TM3 sa tinsayo ng bagong TM. Power to the people. And surely they have improved in that department here in the second quarter of this ball game. That's why they lead. Cyrus Baguio overshoots to Tukan natira. Pero they get it back.
Enrique Villanueva. Red Bull showing its strength dito sa offensive rebounding. Kanina pa nila ito natudomina as they almost get a steal na naman. 4 na puntos pa lamang sa Enrique Villanueva rito. Samantala, naglalaki ang mama sa Air21. Pagpintis ng isa, yung isa naman ang magtatrabaho, Mark Telan. After this, Geronimo Del Campo. 45-41, dominant. Kwento ka mo naman kami. Itong si Rich Alvarez, nakausap ko. Everybody is waiting for him to have a breakout game dito sa Red Bull Barako. At sabi niya, it's coming along well. Sabi niya lang, it's taking a little bit more time than he expected yung kanyang feel through dito sa sistema ng Red Bull. But sabi niya, he enjoys Coach Yengel. Sabi niya, gusto niya yung style niya na kahit hindi ka maglaro the game before, hindi ka masyadong gagamitin. The next game, alam mo, gagamitin ka ng matagal. So everybody's always eager and prepared to play. So konti na lang dun sa mga fans si Rich Alvarez, magkakaroon na ito ng breakout game. It's like Rich Alvarez is saying, patience is a virtue. That time, nakakala niya may foul, pero si jump ball na may tatawag. Everyone's waiting for that breakout game, pero nagpakita na naman ito si Rich Alvarez na magagandang showing. But some people want a big 20 and 10 performance. But he's just, yung pinapakita pa niya kumbaga, pwede pang magdingling ng konti pa. At a conference time, 12 points dito sa ating All-Filipino Conference. Elan off the glass. 10 points already para rito kay Mark Elan. Speaking of people that have traded teams and have had breakout games, Mark Telan is having a breakout conference, almost averaging a double-double dito sa Philippine Cup. A 10-second shot clock here para sa Red Bull. Enrique Villanueva deciding for a pass at may pito, may foul na may itatawag laban sa Air21. Air21, that will be their 15th foul. Samantala, the score, 4-point lead para sa Red Bull, 47-43. It's their turn to call a timeout with 2:37 here in the second quarter. 6 na puntos actually, kanyang pinakamalaking kalamangan in the first half. Ganun din para sa panig naman ng Air21. So dikit itong ating labanan rito. So we see the performance here in the first half of Topex Robinson. Malapit ng kumota. First half pa lamang, 6 points already, averaging 8.8. And of course, yung depensa niya has always been there. Kanina nakita natin, dinipensahan si Ren Lenitualo, tapos dinipensahan si Winnie Arboleda, tapos hindi na lang sa kanya binigay si Yancy Deo Campo. Masyado na daw malaki. 5 seconds sa shot clock ng Red Bull. Lari po na siya to Rich Alvarez. Nagdalawang isip pa, pero tumira, sumablay tuloy. Air 21. Apat ang kalamangan ng Red Bull. Ronald Gulin goes up against Silas Baguio. Winnie Arboleda has 4 personal fouls. That's why he has to sit down for the remaining first half, I guess. Samantala tip in for Mark Telan. Ayaw. At may loose ball foul na maitatawag laban sa Air21. Si Mark Telan ang matatawagan. That's only his second. Penalty na po ang Air21. And Coach Mo Perasol on your screens right now. Just like he wanted some clarification dahil parang feeling niya nasa harapan na halos si Mark Telan lumalaglag yung bola. And actually, ang pakiramdam nila, it was a late call. Feeling ko yung referee just wanted to check kung magkakaroon ng change of possession. And nung nangyari na outside at nabangga naman ni Mark talaga yung rebound, napapito na yung referee. That will result into 2 free throws para rito kay Larry Fonacier, who's shooting 66.7% from the free throw line. Amazingly, that's also what he shoots from three-point field, from the three-point region. 67% Taylor 15. Pero hindi pa si Cyrus Baguio itong nasa free throw line. So isa pala siya dun sa sinasabi natin na halos mas magaling pa yung three-point shooting niya kaysa dun sa free throw shooting niya. Ayan po, kanina nakita natin si Terry Martinez, Coach PBA Commissioner Noli Yala, tsaka kilala mo din nasa dito.
Media Bureau Chief ng PBA, of course, si Willie Marcial. Wala bang merong birthday doon? Para naman makakompleto na tayo. Birthday lang ni Manny Cortez. Pwede na, at least merong may birthday ngayon. 48-43, may agawang Red Bull dito. Cyrus Baguio, tumitingin pa kay Ronald Tubit. Diyan ka lang sa likuran ko, sabi ni Cyrus Baguio. Of course, Ronald Tubit forced to bring down the ball because nga ito si Willie Arboleda already in foul trouble. Ito si Ronald Tubit forced to play point guard. In the lead of the game, and Ronald Tubit going straight to the basket. Ball going out. At butata ang sinisigaw ng mga fans dito ng Red Bull kay Ronald Tubit. Baseline throw in here para sa Air21. They go to the long inbound. Long shot naman para kay Ronald Del Campo. Malog! Nandun si Mike Telan. Talo na naman! Mga nakapula. At si Mike Telan i-score na naman. 12 puntos na. Si Mike Telan, 10 points happening here in the second quarter. Benji, For the big guy. Benji, sabi natin kanina, itong mga Red Bull players, the big men have been dominating in the offensive rebounds. Air 21's answer to offensive rebounding naman, itong si Mark Telan. That's true. Lari po na shell. Provided by Enrico Villanueva, and he will score. 52-45 here. Bola na bitiwan, recovery. Naku, muntik pang mawala. Mark Telan na naman. Ito na naman atake si Mark Telan. Pero traveling ang maitatawag. Hop, skip, and jump. Pero that time mukhang sobra. 52-45 here. Red Bull. Corner shell. Rodrigo Villanueva fronted by Ryan Bernardo. Villanueva. Di man siya i-score doon sa layup na yun, pero may napasabit siya with a foul. Sino ba? Hindi bumabatay sa kanya. Si Ryan Bernardo. Dalawang personal fouls laban kay Ryan Bernardo. Dalawang free throws naman para kay Enrico Villanueva, who's shooting only 26.7% from the free throw line. Prior to this ball game, only 4 of 15. Only 35.8 seconds dito sa ating first half of action. At dito nasok. Kaya nga sabi ko kanina, 26.7% talaga para rito kay Enrico Villanueva. And, you know, definitely a much better free throw shooter than what that percentage suggests. Should shoot around at least in the 50% region. That's what he's been shooting throughout his career. Medyo bumagsak lang ng konti dito sa Philippine Cup. Not really taking a lot of free throws so far. Grabe ka active. Ito pa mga teammates dito getting an offensive rebound. They set ang kanilang offensive rito. That's another offensive rebound. Alvarez with a putback. 7 points in the ball game para kay Rich Alvarez. Make this the biggest lead sa ating laro. Siyam na putas, 54-45. Gustong tapusin sana ni Ronald Tubit. The tip in still work para kay Mark Telan. At Topex Robinson, ahabol pa sana ng isang opensiba para sa Red Bull. Pero time running out. Ito sa second quarter. Ito na, may ginagawa natin si Red Bull Tualo. Enrico Villanueva made some things happen for him dito sa ating second quarter of action. And still, sabi ko nga, the energy level kung paano natin sinimulan, ganun pa rin magtatapos. Ito ng ating first 24 minutes. 54-45, siyang ang kalamangan ng Red Bull. Score update, sir, andun sa inyo ng Gold Eagle Beer. Sir, pang-kondisyon sa may ambisyon, puntahan natin si Dominic Uy. Tupek, 6 points, 4 rebounds, 2 assists. Lamang kayo. Sabi mo nga sa akin kanina, nag-usap tayo before the start of the game, na nahihirapan kayo pag Air 21 dahil mabilis. Kamusta naman so far nilalaro nyo? So far, we've been catching up naman sa takbuhan nila. And at the same time, we're just worried about Renner Ritualo because if you could see, nasa labas na kami beyond the 3-point arc, but still, Renner's still shooting the ball, and if he got that confidence, it's really hard to stop Renner. Alright, thank you, Topex. Benji? Alright, seems like ang energy drink ng Red Bull still really working para sa kanila. 54-45, labang sila ng siyam rito. Diyan po nagtatapos ang ating first half of action. We'll have more when we come back.